So I, I need to have a disclaimer. Ang health forum with Doc Atoy, together with Zenergia and Zeal to Heal Foundation, hindi po kami nagko-conduct ng health forum to diagnose, treat, nor cure any kinds of diseases. The real purpose of conducting health forum all over the world is to educate our fellow men, specifically Filipinos, ano ba yung mga steps na dapat nilang gawin to achieve healing. Let me be clear. Hindi po ako ang nagpapagaling, hindi rin po ang iniinom ang magpapagaling. Isa lang po ang pwedeng magpagaling at yan ay walang iba kundi ang ating Panginoong Diyos. Amen. Pero dapat para pagalingin kanya tama yung gagawin mo sa katawan mo. At yun ang trabaho ni Doc Atoy. Ituturo ko ano yung mga dapat mong gawin na tama sa sarili mong katawan. Are you ready? At ang unang-unang tinatama ko, yung maling paniniwala natin. Bakit? Always remember this, pag mali ang paniniwala, hindi pwedeng maging tama ang resulta. Ano ang mga maling paniniwala sa Pilipinas? Na ang pinagmulan daw po ng sakit o karamdaman, unang-una dahil daw sa pagkain. Pwede? Pwede? mahilig sa matataba, mamantika, maaalat, chichirya, soft drinks, matatamis, ayun, may high blood o kaya diabetes. Ikalawang sagot, dahil daw naman sa stress, pwede? Sobrang pag-iisip, sobrang pagpapagod, mga problema at sangkatutak na utang. <laughs> ayun, may nakarelate. Ikatlo, dahil daw sa pagtanda o aging. At ikaapat, ito actually yung pinakamarami. Lahi-lahi, mana-mana. Pwede? In English? Hereditary. Oh, sa medicine, Genetically. May narinig akong sumagot, inheritance. <laughs> Tama po yung English na inheritance, pero hindi pwedeng gamitin sa medicine. When we say inheritance, kailangan po may kasulatan. Yan bang mga sakit nyo ngayon ay may kasulatan kayo? Nang magulang nyo? Meron o wala? Ang sakit ko na to ay malugod kong pinapamana. <laughs> sa pinakamamahal kong mga anak. Sa panganay, diabetes. <laughs> sa ikalawa, high blood na lang. At sa paborito kong bunso, bukol. <laughs> Nagmamahal, inahay. May kasulatan kayo? Wala. So sa science, ang tawag hereditary. In medicine, genetically. Here it goes. According kay WHO, siguro kilala po ninyo yan. World Health Organization. These four are really factors kung bakit pwedeng magkaroon ng sakit ang katawan. Yes, they are factors pero hindi po 'yan ang main reason. Eh ano ang totoong pinagmulan ng sakit ng aking katawan? Aminin mo man o hindi, may malikang nagawa sa buhay at katawan mo dati, ang resulta niyan ngayon, yung katawan mo, hihina. Pwede? Bibigay at pwedeng kapita ng iba't ibang sakit. Tama o mali? Malinaw po ba ito o malabo? Okay, bakit po dito tayo nagsimula? Mga kaibigan, yan po kasi ang pinakamababaw ng medisina. Bakit ako dadayo rito at magtuturo ng malalim kung yung pinakamababaw, bihirang bihira pa nakakaintindi? Ito po ay analogy. Pwede ka bang lumangoy sa malalim na karagatan kung hindi ka naman marunong lumangoy sa mababaw na tubigan? Ano sagot niyo? The answer is pwede. Pwede pero very risky pwede kang malunod agad. Okay, are you getting my point? Uy, kausapin niyo ako. <laughs> Teka lang ha, ayusin ko ha. Sige, tuloy ko lang. Bahala kayo. Pag nakakatulog kayo, pasensyahan tayo. <laughs> okay, another question. Pwede ba tayong magturo ng leksyon na pang grade 6 kung ang bata ay grade 1 pa lang? The answer is, pwede. Pwede. Pwede, ang problema, baka hindi niya nga lang maintindihan. Are you getting the point now? Ganon din po ngayon, pwede akong magturo ng malalim na medicine, pero kung hindi niyo ako maiintindihan, we will be just wasting time. That's why I started with the basics. At para mas maintindihan niyo ang basic, gamit po tayo ng sample. Kasi na-observe ko tayong mga Filipinos, napakahilig natin sa sample. Totoo ba yan? Bumibili kayo, di ba? Bumibili kayo ng bangga, tatanungin nyo, matamis ba yan? Siyempre, sa sasagutin ng tindera. Oo, matamis yan. Anong susunod nyo sasabihin? Patikim nga. <laughs> so, sample yon At gagamit tayo ng sample today. Ang sample, sarili kong katawan. Hindi ako bias eh. Okay, look at me. Halimbawa, ang aking katawan ay may sakit ngayon. Sample lang yan. Hindi po ba yung sakit na meron sa katawan ko ay resulta ng mga mali kong nagawa sa buhay at katawan ko dati? Tama o mali? Balikta rin natin. Dati, taong 2015, 16, 17, 18, four years ago, mali yung nagagawa ko sa buhay ko. During those four mentioned years, naaabuso ko yung sarili kong katawan. Pagdating ngayong 2019, yung katawan ko humina. Bumigay, kinapitan ngayon ng iba't ibang sakit. Tama o mali? Tingnan nyo, pag ako may sakit, ang dali nyong naiintindihan. Kaya totoo ang kasabihan sa Kongreso at Senado. Ano yon? Mas madaling magturo kesa umamin. <laughs> so, naintindihan niyo yung sample? Sure? O, oh, edi ikaw naman. Okay. Tapos na ako. Ikaw naman. Kapatid? Ano ang kalagayan ng iyong katawan ngayon? Meron kang? Sakit. Ang sabi ng attendance sheet, kulang-kulang 600. Pero yung huli kong tanong, ang sumagot, 100 lang. Ibig sabihin, marami, mas marami ang hindi nagbubuka ng bibig. Mas marami ang hindi nagsasalita. In other words, majority hindi pa rin umaamin. May bad news po akong daladala. -dala. Ladies and gentlemen, hindi nyo ako inimbita rito para magdala ng good news. Ang tunay na dala, dala ng inyong lingkod, katotohanan. And I want all of you to know that reality do comes in two forms. The good news and even the bad news. Yes, it is maybe a bad news, but if it is reality, then it is still a fact. So are you ready with the bad news? Yes. Bad news number one. One pa lang, may kasunod pa. Bad news number one. Lahat ng hindi umamin, don sa tanong ko kanina kung ano kalagayan ng katawan mo, lahat ng hindi umamin, hindi na po gagaling. Hoy, grabe naman tong doktor na to kung magsalita akala mo maputi. <coughs> ah, sige. Tatapusin ko po yung statement. Okay lang ha? Lahat ng hindi umamin, shh, hindi na po gagaling habang buhay. Doktor, hindi po magandang biro yon, Guys, I'm not kidding. I'm not joking. Because it is written in the Word of God. Kaya mo bang baliin ang salita ng Diyos? Sagot, meron ba rin itong kayang bumali sa salita ng Diyos? Wala. Kapatid, titig ka sa mata ko. Kaya pala, hindi mo maranas-ranasan ang tunay na kagalingan, hindi ka pa natututong umamin, kaibigan. Ladies and gentlemen, It is written in God's Word that the first ever key to healing is acceptance and admission. Tagalogin po natin para sa inyo mga kababayan. Ang sabi po ng Panginoon sa kanyang salita na ang unang-unang magiging susi mo sa kagalingan ay ang pagtanggap at pag-amin. Kung hindi mo tanggap na may sakit ang iyong katawan, sinong doktor ang pwedeng makatulong sa inyo? Wala. Kung hindi mo aaminin na ikaw ang may kagagawan niyang sakit mo na yan, hmm, ala nga namang ako. <coughs> Kadarating ko lang kanina. At saka hindi kita kilala. Pero nandito na rin lang ako at nandyan na kayo Bilang doktor, nais ko po sanang makatulong. Payag ka ba? Huhulihin, aalamin natin saan o kanino ba talaga nagmula yung sakit na meron ka. Finally, malalaman mo na. Are you ready? Are you sure? Sagot kayo ng buong katotohanan. Yang sakit sa katawan mo, meron o Wala dumami na nina 100 lang iba talaga pag tinatakot <laughs> ulitin natin yang sakit sa katawan mo meron o wala meron. bigay lang bayan sa iyo ng kapitbahay mo hindi, hindi. inihabilin sa iyo ng lolo't lola mo pinagkatiwala sa iyo ng nanay at tatay mo? Ay, hindi pa rin. Palagay ko na, huli ko na. Regalo yan sa iyo. ng asawa mo. Sagot! Yung iba gustong umuo. Hoy, bruha. <laughs> Ang kayang iregalo ng asawa hanggang stress lang. <laughs> Pero hindi yung sakit per se. Tama ba? Okay. Tingnan ko nga kung nagkakaintindihan tayo. Sabi nyo, hindi kay kapitbahay, hindi kay nanay at tatay, hindi kay lolo at lola, hindi rin pala galing kay asawa. Eh kapatid, sa pagkakaintindi mo ng pag-uusap natin ngayon, kanino talaga nagmula yung sakit na meron ka? Sarili! Sarili. Yun, may isusulat ako at sabay-sabay po nating babasahin ng malakas. Pakibasa nga ho ng malakas. Okay, bakit ko isinulat yan? Because the Lord is waiting too long for your true admission. Napakatagal naghihintay ng ating ginoo sa inyong tunay na pag-amin. How can the Lord God release His grace of healing to someone who's not admitting? Tagalog na lang ulit. Sabi na iba, ano na? <laughs> Paano ipagkakaloob ng Panginoon ang kanyang grasya ng kagalingan sa isang taong wala namang inaamin na kasalanan sa sariling katawan? Kapatid, yung totoo, titig ka sa mata ko. Ang dami niyong sinisising iba. Ang dami niyong tinuturo. Ang dami niyong tanong. Ang dami niyong maang-maangan. Imbis na sabihin, Lord, inaamin ko po. Kaya may sakit ang katawan ko ngayon. Nasira ko. Naabuso ko. Napabayaan ko at ang buong katotohanan, Lord, hindi ko minahal itong katawan na ipinahiram mo lamang po sa akin. Tapos, bakit? Kailan kayo natutong umamin? Ha? Hu! Wala na akong kausap. Mga langgam. Akala nyo, ganun-ganun lang yung sakit, no? No? Na yung iba, sh -sh -sh -sh, listen, listen. Yung iba, porkit may kaya o may pera, aba, mayabang pa. May papaalala lang ako ha. Hindi po karapatan ang pagkakaroon ng maraming pera para makapagyabang ka. Ang tunay na dahilan kung bakit marami kanyan, pinagpalaga, pinagpala ka dapat maging mas mapagpasalamat ka kesa maging mayabang ka. Ang dami kong kakilalang ganyan eh. Nung dumami yung pera at saka nagkasakit. Anong sakit, Dok? Hydrocephalus. <laughs> hmm, lumaki yung ulo. <laughs> hmm. Siyempre, hindi mo rin naman maialis. Dahil meron ka nga naman, kampante ka. Bakit? I have eh. Kahit magkasakit ako, dahil may pera naman ako, I can go to the best hospitals. I can get the best doctors available there. And I can even buy even expensive medications. May tanong lang ako. Shh. Ginawa niyo na yun, di ba? Ba't nagpunta ka sa akin dito? Kung marami kang pera, ba't nandito ka sa akin? Libre ako. Wala na naman akong kausap. <laughs> Alam nyo, speaker. <laughs> Hello. Ah, uh, marami tayong misconceptions. And, and that, that's the real reason why I decided to become a missionary one. I'd rather educate my patients first kaysa biglang ko na lang kayo ng dapat niyong inumin. Ito yung naging, ito yung naging mission ng heart ko. Kailangan maipaliwanag ko muna sa makikinig sa akin itong itinuturo ko bago sila pwedeng uminom ng kahit na ano. So, which means, wag kang iinom ng kahit na ano kung hindi mo naiintindihan yung kinukwento ko. Yun yung mission ng Health Forum. Okay? Tingnan nyo. I have a revelation to make and I want you to listen carefully with your heart because this is gonna be the first time you'll be hearing this kind of revelation. Are you ready? Are you sure? And I want you to look directly in my eyes so you can feel my sincerity also. Okay? Kung kaya pala kayong pagalingin ng mga ospital, naming mga doktor including me ng gamot at medisina magiging sinungaling ang salita ng Diyos Ooh. bigat no? I'll repeat kaya naman pala kayong pagalingin ng mga ospital naming mga doktor ng gamot at medisina and then answer me How come you are still sick until now? Psst. Who? Huh. Sagot kayo ha? Di ba nagpa-ospital ka na? Di ba nagpa-doktor na kayo? Some of you have specialist pa nga. Di ba bumili na kayo ng mamahalin at uminom na kayo ng mabibisang gamot na available sa market ngayon? And then answer me please how come you are still sick? Hmm. Would you like to hear the right answer? Yes. Are you ready for this? Yes. Simply because healing will only come from God. Amen. Amen. Period. Pag sinabi hong period. Nothing more, nothing less. Kaya lahat ng may sakit na nandito ngayon, hanggat hindi mo nare-realize at natatanggap ng buong puso, yung sinabi kong healing will only come from God. Please, shh. don't expect healing to ever come into your lives anymore. Right now, you feel good. Why? Because you are already taking something. You feel good. Pero hindi yan healing. <laughs> lima lang ang nararanasan ng katawan mo dahil may iniinom ka. Lima. Hindi healing, ha? Titig, ano yan lima na yan? Lunas. Relief. Remedy. Remedy. Control, therapeutic, but not yet healing. Because healing will only come from God. Amen? Amen? But the biggest question today for you is this, Paano nga po ibibigay ni Lord sa'yo ang healing, hindi ka pa natututong umamin? Wala na akong kausap Direct pack-up. <laughs> Sa pool, no? Akala nyo, ang pinunta ko rito, magdi-discuss ng produkto, bibigyan kayo ng dapat inumin nyo, uwi na kayo, gagaling kayo. Oh, excuse me, kung hindi mo kayang gawin yung ibinibili ni Lord, huwag kang iinom. Ang dami nyo lang sinubukan na. Ah. Come on, let's be honest and let's be real. Let's be truthful about this. Di ba ang dami nyo ng sinubukan? Di ba ang dami nyo ng pinuntahan? Marami sa inyo nakapag-herbal na. Nakapag-natural na. na, uh, na. Nakapag-food supplement na. Tama? Karamihan nga sa inyo rito nag-member pa. <coughs> Para maka-discount. Totoo ang uh -oh, Hindi at uminom kayo noon. Tama. O, oh, ba't may sakit ka pa rin? Hello? Kung kaya pala tayong pagalingin ng iinumin lang, walang namamatay. Dapat lahat tayo, well, may iinumin lang, edi bibiling ko yan, iinumin ko, pagaling na ako. Lahat na akong kausap, Direk. <laughs> Sabi niya, huwag mo ako idamay. <laughs> okay? Naintindihan niyo? Hindi pala ganun-ganun lang ang sakit, no? Hello? Are we learning? Yes. Alam niyo kung bakit sinishare ko sa inyo to? Sige, mukhang, mukhang hindi naman kayo interesado makipagkwentuhan sa akin. Kasi ang title nga ng program ko, Health Forum. Hindi siya health seminar. Pwede naman seminar ang title eh. Pero ba't kaya forum? Ang meaning kasi ng forum, two-way communication. Interaction. Sa Tagalog, kwentuhan. Dito yata sa inyo, istoryahan. Parang ganon, two-way. Tama? Kasi yung ginagawa nyo ngayon, yung itsura nyo, pang seminar. Pang... Kaya gusto ko ng forum para lahat ng a-attend active mind. Kasi pag seminar, seryoso yan. Tama. At ang according sa pag-aaral namin, psychology, ang mga seniors, ang kapasidad makinig ng seryosong usapan, labing limang minuto lang. Tato? Pero pag chismisan, kahit magdamagan. <laughs> Correct? Kaya, gusto ko ng forum. May natututunan? Okay, sige. Bakit hindi ko sa inyo ikukwento ito? Listen. Si Doc Atoy, personally, ang dami-dami kong kakilala, sampung taon ng diabetiko. Mm. 20 years ng may high blood. Mm. 30 years ng may hika. Mm. Kayo, may kakilala kayong ganyan? Meron? O baka ikaw yan? <laughs> Sabi niya, ako yun na. <laughs> Ngayon, gusto ko ng opinion niyo. ha? Opinion niyo. Sa tingin mo, gusto kaya ng Panginoon na ganyang katagal na may sakit ka pa rin? This is not God's plan for us. Jeremiah 29.11 He don't plan to harm us. At alam nyo, I believe na walang magulang na nagnais makitang ang kanyang mahal na anak ay may sakit ng mahabang panahon. Masakit sa damdamin natin 'yon It will break our hearts. Tama? Eh kapatid, sagutin mo ko ngayon. Ano kaya ang nararamdaman ng ating ama sa langit na nakikitang ikaw na mahal niyang anak ay matagal nang may karamdaman? Honestly guys, shh, you break his heart. Wala na naman akong kausap. Ayoko na nga mag-sermon. Nakatingin sa akin, yun yung ko sa akin. Nakatitig sa akin, yun tinignan ko rin. Patay mali siya. Ay, hey, nako. Bahala kayo sa buhay nyo. Okay. At alam nyo, eto, Etong mga kakilala ko, oh, yung kakilala ko to, hindi ikaw to, ha? Yung mga kakilala ko, nung in-interview ko, ang sabi sa akin, nagpapagamot naman daw sila. Yeah. Yung iba, araw-araw daw bumibili ng gamot. Bakit? Maintenance daw eh. So the question will be this. Ilang daang libo, ilang milyon na kaya ang naubos mo sa pagpapagamot mo marami na marami ka na bang nagaso sa pagpapagamot mo question again sa tingin mo gusto ba ni Lord na nagsasayang ka ng pera sa panggagamot mo this is not God's plan for us ang plano ng Diyos to prosper us and i want you to imagine one thing guys kung naitabi nyo yung mga perang ginastos nyo sa panggagamot nyo, ang gaganda na sana ng buhay nyo. Ang ganda na sana ng bahay nyo. Ang ganda na sana ng kinabukasan ng mahal mong pamilya. Ladies and gentlemen, I therefore conclude, kapatid, yang sakit mo pala, ang nagnanakaw ng kinabukasan ng mahal mong pamilya Tas na babalitaan ko may suki card ka <laughs> <laughs> Hello Are we learning Sayang? Andayan nyo ba na sayang na pera? Amen. Dapat milyonaryo ka na. No. Milyonaryo ka na dapat, wala ka pang sakit. Wow. Ngayon may sakit ka na, naghihirap ka pa. Wow. Congratulations. Pakibigyan sila lahat ng jacket. <laughs> Ikaw na nga ang hinahanap ng pu? So, Hep, hep! Sumagot. <laughs> Naging wow. Okay. At dahil naintindihan nyo na yung mababaw, pwede na akong unti-unting lumalim. Lalim tayo ng konti. Guys, ano ang ibang Tagalog or Filipino word ng dati? may sumigaw, may sumigaw before. <laughs> Noon, nakaraan, nakalipas, kahapon. Tama? Isang lalim na lang. Ano ang sinabi ng ating Panginoon tungkol sa ating nakaraan? Ang sabi ng Lord, ang nakaraan ay dapat kalimutan. Sa natin mababasa yan. Isaiah chapter 43, 18, and 19. Hihingi po ako ng paumanhin, ha? Baka yung mga first time na nakarinig sa akin at nakaatin, nagugulat, uy, si doktor naglalabas ng salita ng Diyos. Pero kung follower kita sa FB o YouTube, sigurado ko, alam mo na. Ang inyo pong kaharap ay isang misyonerong doktor. And being a missionary doctor, may malalim po akong paninindigan. Ano yon? Na ang salita ng mga doktor, kasama ako, ang medisina, pati ang science, lahat po yan nagkakamali. Pero ang salita ng Diyos, walang kamalian. Amen? Kaya lahat ng itinuturo at ipinagagawa ko sa mga nagiging pasyente ko na aayon sa nakasulat sa Diyos. Because I am a naturopathy practitioner. So ngayon, lagi nyo nang naririnig yung naturopath, pero hindi nyo alam kung anong meaning nun. Ang naturopathy po ay 60 years na. Ang meaning po ng naturopathy, we are practicing nature's path of treatment, nature's way, natural path, natural way, God's path, God's way. So lahat nang ipagagawa at ituturo ko sa pasyente ko na aayon sa nakasulat sa salita ng Diyos. Malinaw? Ngayon, ano ang sinabi ng Panginoon sa Isaiah 43:18 and 19? English muna. The Lord said, "Forget the former things. Do not dwell in the past. See, I am doing a new thing. Tagalogin ko po para sa inyo, kababayan. Ang sabi ng Panginoon, kalimutan mo na ang iyong nakaraan. Huwag kang mamuhay sa nakalipas. Hindi mo ba nakikita? May ginagawa akong bago para sa iyo. Kaya pala, look at the board again, lahat ng may sumbat, nanunumbat, patuloy na naninisi ng iba, may hinanakit, tampo, galit, sama manang loob, puot sa kanyang kapwa, hindi na po talaga gagaling habang buhay. Yay! Grabe naman magsalita itong doktor na to. Ang hirap-hirap naman yan. Kapatid, hindi yan sinabi ni Doc. Requirements po yan ng Panginoon. Kaya nyo bang baliin ang salita ng Diyos? Kaya pala hindi ka pa gumagaling. Bakit? Hindi pa natututong magpatawad ng puso mo, kaibigan. Sorry po ha, kaya ako nagpunta, magtuturo ako ng hakbangin para maranasan mo kagalingan. At ang naaayon sa salita ng Diyos, here are the steps to achieve healing. Acceptance, admission, forgiveness. O, oh, wala nang kagaling. Wala <laughs> <Hila> naman problema eh. <laughs> Sanay na naman mag-maintenance mga yan. <laughs> Wala ho ako magagawa. Kaya sabi ko sa inyo, wala sa doktor ang kagalingan eh. Hello? Ang lalim pala ng sakit, no? Yes. Malalim. Kaya kapatid, pipikit ako para hindi kayo mahiyang umamin. <laughs> Gusto mo bang gumaling? Matuto mo na magpatawad ng puso mo. At alam nyo, shh! Once na matutong magpatawad ng puso mo, magugulat ho kayo. Gagaan bigla ang buhay nyo. Luluwag ang mundo mo. At higit sa lahat, sasarap ang tulog nyo. At alam nyo ho ba, scientifically speaking, pag masarap ang tulog natin, nagre-repair ang cells. Kaya nga may cell regeneration while while we are at sleep. Hmm. Pero pag hindi maayos ang tulog natin, walang cells na nare-repair. Kaya pala, lagi ko 'to sinasabi. Pag hindi kayo natutulog maaga, yung mga nagpupuyat, hindi ka nagagaling. Yung mga mahilig magpuyat, umiiksi na po buhay inyo. Hmm. Bakit in advance mo na eh? Hmm, dapat tulog ka, nagising ka pa. <laughs> e di in advance mo, bruha. At uh, kaya gusto kong i-share sa inyo. At totoo yun, pag meron tayong hatred sa puso, nakakalit ng mundo. Sa lang ko kayo ha. May kagalit kang kapitbahay sa kanan. Di ba hindi kayo dyan dumadaan? Dito ako dadaan sa kaliwa. <laughs> Hindi baling malayo. <coughs> Wag ko lang makita yung buwisit na mukha niya. Totoo, hindi. Eh, may utang ka sa kaliwang tindahan. Dito ka dadaan sa kanan. Mahirap masulyapan. Eh, may utang ka sa buong subdivision. <coughs> sa bahay ka na lang. Totoo? Nakakaliit ng mundo. Pero once, pst, marunong magpatawad ng heart mo, you will live a happy and free life. You can go anywhere you want to go without feeling any fears. Bakit? Wala naman akong problema eh. Yun ang buhay na gusto ng Diyos. Mabuhay tayong masaya. Eh kaso mas pinili mahina may hinanakit kaysa maging masaya eh. So life is about choices. You are choosing to be simangot kesa smiling. Hmm, tingnan nyo. Buhay nyo pumangit. Bakit? Ang pangit ng bukang mo. <laughs> Parang ako, <laughs> ulo, lagi ako nakangiti. <laughs> Kau personal ka. Ako, nagkakaroon na ako ng hinanakit sa'yo. <laughs> Pinapatawad na kita. Alam mo, ganun ako eh. Pinagpe-pray ko na lang yung mga... Kunwari, meron akong nakasama na loob. I pray for them na lang agad. Katulad yan, si Vic. Lord, masama po ang loob ko kay big Pinapatawad ko na po siya. Lord, para po mas madali yung pagpapatawad ko, kunin mo na siya. <laughs> ganun. Mm, ano? Hindi, <laughs> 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 joke lang ha. May natututunan ba? So, magpatawad galing sa puso. Kapatid, gusto mong gumaling? Baka ho, may natitira pa sa heart mo na burden. po, galit sa mga para sa mga ninuno nyo. <laughs> Ang tagal na noon. Lolo't lola nyo, nanay at tatay mo, kapatid mo, anak mo, o asawa mo, patawarin mo na sila. Uy. Para gumaling ka na. Sige na naman. <laughs> o nga. Pero kung okay ka na, na may sakit ka, <laughs> total, sanay ka na naman ng may maintenance, o, oh, edi wag mo, dyan ka lang, dyan ka lang. Huwag kang aalis diyan. Huwag mong pinag-iintindi ang maitim na doktor na yan. <laughs> Nadagdag pa ako sa kinasasamaan ng loob mo. Pero gusto nyo ang, uh, bigyan ko kayo ng one minute counseling. Game. Dati nakakapag-counseling ako eh, no hindi pa ako busy. Ngayon, everyday eh. So, ganito ako mag-counseling. Gusto mong matuto magpatawad? Tuturoan kita galing sa brain muna. Are you ready? Pag may hatred sa puso mo, ikaw lang ang talo. That's it. Tapos na. Hindi ko na kailangan pahabain. Pag may hatred sa puso mo, ikaw lang ang talo, ikaw lang ang kawawa. You will always be at the losing end. Why? Yung kinagagalitan mo, tuwan-tuwa pa. <laughs> ah, <pikun. laughs> Masamang masama na loob mo, yung kagalit mo, happy lang. So, patawari mo sila, you will have a free of burden life. Okay? So, gusto mo gusto mong gumaling? matuto magpatawad. Okay? At patutunayan ko, nakaraniwa na ang sumbat sa Pilipinas. Dati hanggang kanina, bago ako dumating dito, tuwing tatanungin kayo ba't kayo may mga sakit, ang bibilis yung sumagot. Totoo yun. Hindi kayo nag-iisip. Yung iba nga sa ini-interview namin, proud pa sa sagot nila. Ba't ka may sakit? Lahi kasi namin, Dok. Lahi. Pakikinggan ko ang opinion ng Cebu tungkol sa lahi. Lahe ha? Sagot kayo. Anong kinalaman ng mga ninuno nyo na nagpupuyat ka nung panahon mo? May kinalaman yung ninuno mo ha? Sinabi ba sa inyo ng lolo lola mo na magbisyo ka daw? Nanay at tatay nyo ba hanggang ngayon, ang sapilitan na magbubuka ng iyong bibig at magpapasok ng pagkain na hindi naman maganda sa kalusugan? Hindi. O kapatid, kailan ka matututong umamin na kaya may sakit yung katawan mo ngayon, hindi kasalanan ng ibang tao, kundi kasalanan mo sa sarili mo? Hello? Yung mga bata, shh, responsibilities, nating mga magulang yan. Correct. Pero as they grow older, and they know what is right and wrong already, then their body becomes their own responsibility. Correct? Mm. So, minana ang sakit o hindi? Hindi. Oh, may natututunan ba? Maganda ba yung natututunan? Ako kasi pag maganda yung natututunan ko, pumapalakpak ako. Plastic. Plastic ka. Hindi. <laughs> Walang kusa. Sige. At kaya kayo nandito, naghahanap kayo ng na solusyon. Tama? So here are the solution. We only have three solutions na isishare ko sa inyo. If you wanna do it, then do it. If you don't want, then accept. Okay. Number one, first solution. Sabi ni Lord, forget the former things. Kalimutan ang nakaraan. Somebody asked me, bakit sinabi ni Lord na kalimutan ang nakaraan? E di ba ang nakaraan, memories natin yan? And the Lord answered, past is just a lesson to be learned. Learn from your past. Apply what you have learned so you can move forward. Sample na natin. Hanap tayo. Ayan. Nanay, sakto umiinom. Pasensya na. Kunin ko lang, ilan taon na po kayo? 77. Sulit na po yan. <laughs> joke lang, joke lang. Nanay, ano lang para lang sa sample ha? At the age of 77, payag ka ba na grade 1 ka pa din? See? Nobody here amongst us sa edad natin ngayon, ang papayag na grade 1 pa rin tayo. Tama ho ba? Pero here comes reality sa sinasabi ko. Kahit hindi siya payag na grade 1 pa rin siya, pero kung hindi niya kayang ipasa ang grade 1, hindi tayo lahat papayag na maging grade 'to siya. Correct? kailangan buong school year maipasa niya ang grade 1. Para sa susunod na enrollment, grade 2 na siya. Ang tawag doon, moving up. Paano kung hindi niya naipasa ang grade 1? Next enrollment, anong i-enroll niya? Grade 1 ulit. Ang tawag natin doon sa English, pangilakas, ano tawag natin? Repeater. O tingin ka sa board. Eh bakit ikaw, ang tagal mo na ring repeater sa sakit mo? It only means one thing. You haven't learned anything yet. Kaya ka repeater. Kasi kung may natutunan ka at in-apply mo yung natutunan mo, move up ka, hindi ka repeater. Imagine, sampung taon, dapat validictoryo na yan 20 years principal na yan 30 years may-ari na yan ng eskwelahan So you're not learning or you have learned something but you didn't apply it Ako may natutunan ako sa teacher ko nung grade 1 Oo Pagdating nung exam hindi ko ginamit yung natutunan ko Bagsak pa rin ako. Hello? Kaya yung ituturo ko ngayon, may matututunan ka. Pag hindi mo in-apply, repeater ka. Tama ba? Are we learning? Gising pa ba kayo? Sige nga, titignan ko kung gising. Taas ang kamay, kanang kamay. Taas ang kanang kamay. I-shake natin ng ganyan. Are you ready? Titignan ko kung talagang gising ka na. Ilagay natin sa ating batok, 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 batok. Batok ba yan? Yay! I conclude, ang mga Cebuano, ang tawag dito, batok. <laughs> Sabi ko sa inyo, dapat active. <laughs> so mas madali. Sa Pilipinas mas madali talaga ang manggaya <coughs> kaysa mag-isip ng tama. Totoo no? Kasi gumanun na ko lahat kayo, mato-mato. Oh, so we follow sh -sh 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 -sh, we follow even though it is wrong. Ang galing ano? Nakita niyo yung sample na yon? Psychological 'yon we tend to follow things even though we already know that it is wrong. That's what we call wrong perceptions. Narinig mo na nga eh. Pauli to, batok, batok, batok. <laughs> Ay, natatotoonan na ba? Paganda ba? Kasi niyo ba akong bumalik? Hindi pa ako nga tapos eh. So, past is just a lesson to be learned. Learn from your past. Apply what you have learned so you can move forward. That's solution number one. Forget the past. Learn from it lang. Malinaw. Solution number two. Harapin ang ngayon. Face the present. Mm. Bakit? Yan ang mga sakit ng mga Filipinos eh. Alam na natin kung ano ang dapat gawin, ang hilig nyo pang ipagpabukas. Totoo o hindi? Anong habit yan? Anong habit yon? Manya na habit. Ang hilig nyo dyan, no? Gusto nyo na sample? Siyempre gusto nyo na sample. Magda-diet na ako. Uy, kailan? Mga next month. At ka sa akin, Sht. Bakit kinuwento mo? Bakit sinabi mo? Gusto mong marinig kung bakit? Kasi puro ka kwento, wala kang kwenta. Puro ka salita, hindi mo ginagawa. Pwede mo namang hindi ikuwento eh. Gawin mo na lang. Pag may resulta, tsaka mo ipakita. hindi naging inspirasyon ka pa. Puro kasi yabang. Hmm. Huh. Pangalawang sample, mag -e exercise na ako. Uy, kailan yan? Mga next week. Bakit? May atin nan pa akong parting. <laughs> At yung pinaka gusto ko, ito, ito na yung pinaka gusto ko sa lahat, na sample. Tuwing naririnig ko to, sa sobrang saya ko, gusto kitang patayin. <laughs> ano yon? Magpapagamot na ako. Siyempre, matutuwa ako. Doktor ako eh. Tama ba? Tatanungin ko, uy, kailan? Pinag-iipunan ko na lang. At doon, nagpapantig ang aking tenga. Bakit, Dok? Nagtataka ako, pagpapagamot, pag-iipunan. Pero pag-appliances na gustong-gusto nyo, nakakapangutang kagad kayo, hindi baling may tubo. Direk, pa-focus nga ako, lalo na kayong nanonood. May ibubulong po ako and only those who are listening with an open heart can hear this whisper. Kasi dalawang klase umaten sa akin eh. Kaya this is the way I talk. Nakikipagkwentuhan ako. Dalawang klase umaten, nakikinig, at saka nanonood. Yung nanonood yun. Nanonood, tawag doon. Yung nakikinig na iintindihan mga pangungusap na aking binibitiwan. So, pag narinig mo itong bulong ko, you are listening with your heart right now. Kayo rin mga nanonood sa aming 40 mil, ha? Ito na po yung bulong ko. Ang kapal ng mukha mo. Have you heard it? Narinig mo? At dahil narinig mo, lalakasan ko na, Shhh. ang kapal naman na mukha mo. Guys, I mean it from the bottom of my heart. Kapal na mukha mo. Kung di ka tinatamaan, huwag ka magre-react. Bakit? Aba, pag-material na bagay, ang dami niyong naiisip na paraan. Pero pagkakalusugan, pag pagkakalusugan, pag-iipunan. Hindi ba ang kapal na mukha nyo? Bakit ko sinasabing ang kapal na mukha nyo? Pinatutunayan mo na mas mahalaga ang material na bagay kesa sa sarili nyong buhay. Ang kapal po ng mukha nyo. Ang yayabang nyo eh. Ha? Pag nakabili ng sapatos na mamahalin, di ba pinagyayabang nyo pa? Pare, imported yan. Branded yan. 15 million dalawang libong halaga ng vitamins na na para sa kalusugan mo. Kamusta makakapala mo ka rito? Ano kausap? <laughs> Ikaw, eraser. Makapalbay mo ka <laughs> Ano? Kapol? Tapol? Alam nyo? <clears throat> uh, I pray to the Lord na I'll be blessed more. So, matuloy po yung isa sa mga plano ko during my mission. Si paring Willie, kilala nyo siya? Si Wawawi. Ako, pari ko yan. Totoo yun. Napakaganda ng heart noon sa pagtulong. Kaya nga na-bless na gusto ni Lord yan eh. Totoo yun, pag nagpunta kayo, sa studio niya, namimigay talaga ng jacket at nang kung ano-ano. Tama? Ako, isa sa mga pangarap ko. Sponsors, if you are listening, pangarap ko, makapamigay ako ng napakaraming calculator. Walang joke. Yun yung gusto ng heart ko. Calculator. Dahil lahat ng a ng health forum ko, lahat pabibigyan ko tag-iisang calculator. Would you like to hear bakit? Bago nyo iuwi, gagamitin natin sa sample. Ipakocompute ko sa inyo Daliri mo gagamitin. Ikaw yan. Assessment yan eh. compute ko sa inyo, gaano karaming numbers na kaya ang pipindutin mo para mabilang mo ang gastos mo sa material na bagay na nabili mo at kung gaano ka konting numbers lang ang mapipindot nyo sa pagbili nyo para alagaan ang kalusugan. Malaki difference, no? Kaya nang gigigil ako sa pag-iipunan na yan. Lintik eh. Pag material na bagay, pwedeng mangutang na may tubo eh. Pero pagkakatawan, pag-iipunan. Anong kinamatay? Hindi nakapagpagamot. Hmm. Ikaw na ikaw, no? Hello? Sa ospital po, ah, no, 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 sorry. Sa medisina po, bawal sa amin ang manya na habit. Bakit? Meron kaming kasabihan, tomorrow might be too late. Yung napakaliit na bukol mong ganyan ngayon, bukas pala pwede ng cancer yan. Tapos nababalitaan ko, itong mga kababaihan, may nakakapanat lahat, hindi nyo pinap check. Hmm. Ang dami ko nang, may nakapa, mawawala rin yan. <coughs> Ano yung mancha? Sana binuhusan nyo na sa rocks. See? Alam nyo, ang tali-talino ng pagkakalika ng ating Panginoon sa ating katawan. Amen? Amen? Kung mababasa nyo lang talaga, we are all created in His own likeness and image. And when He created our body, nakipag-usap siya kay katawan. Ang ibinili niya kay katawan, ganito, katawan, stuy. Simula ulo, hanggang talampakan, lahat ng iyong pangangailangan, magpapansin o magsabi ka lang para asikasuhin ka ng aking pinagkatiwalaan. Ikaw yun. Ang masaklap, nagsasabi na ang inyong katawan, bakit hindi nyo pa rin pinapansin? Ooh. Hello Alam nyo Kung ating naagapan Mas maliit ang gastos Totoo o hindi? Nung lumala na Ang sasabihin mo sa amin Wala kayong panggastos Wow So Kung ano ang dapat nating gawin ngayon Gawin mo na ngayon. Correct? So, tatlong solution. Number one, kalimutan ang nakaraan. Number two, harapin ang ngayon. Right? And number three, third solution, gawan ng tamang aksyon para gumanda pa ang bukas. Agree or disagree? Bakit kailangan tama yung aksyon? Look at the board. Look at the board. Mali nga po kasi yung dati, di ba? At ang resulta ng pagkakamali mo dati, nagkasakit ka. Di ba, di ba? Bata pa lang tayo, ibinibili na ng ating parents. At ngayong tayo naman yung parents, ibinibili natin sa mga anak. Pag mali, dapat itinatama. Correct? sa so, mga kapatid, lahat ng pasyenteng nandito ngayon, na gusto lang gumaling, Ha? Hindi ko naman nilalahat. Kung sino lang yung interesado. Correct? Papayag ka ba na itatama ko ngayon kung mali ang dati mo? Are you sure? May masasagasaan po ako. Okay lang ba? Okay lang? Hindi, kanina pa ako nananagasa. <laughs> Talagang okay lang. I have six questions. Binilisan ko na lang yung facing kasi feeling ko naiinip kayo. Because you are not responding sa mga questions ko. Ganyan, ganyan ako. Nararamdaman ko. At alam niyo ang pakiramdam ko, sa mga umatin ngayon, 60% ang gagaling. uy! Huwag kayong pumalakpak. Eh, paano kung kasama kayo sa 40%? <laughs> ano yan? Assuming? Joke lang, joke lang. Okay, I have six questions. If you will be honest in answering my six questions, pag narinig niyo yung huli, lilinaw na ang isip mo. Guaranteed yun. Lilinaw na paniniwala mo. And last but not the least, malalaman mo na finally sa sarili mo kung totoong gagaling ka pa nga ba o hindi na habang buhay. At least, Upon hearing it today, hindi siya fake news. Bakit? Live mo akong napakinggan eh. Tama? Walang cut, walang editing. Live. So, walang fake news. Walang false hope. Walang broken promises. Kumbaga, ikaw mismo sa sarili mo, pag narinig mo yung anim na tanong, ay, Gagaling pa pala ako. Sarap kaya nun? malaman mo na pwede ka pang gumaling, tama? Or pwede rin naman yung kabaliktaran yung maisip nyo. Kaya pala, hindi na talaga ako gagaling. <laughs> At least alam mo na. Are you ready? Unang tanong sa anim. Ano ang kalagayan ng iyong katawan ngayon? Meron kang? Pag may sakit, pumupunta kayo kay... Si doktor nagbibigay ng reseta. Reseta lang. Reseta. Hindi ho gamot. Kasi pag gamot ang binigay niyan, wala nang butika. <laughs> okay. Anong binigay ng doktor? Very good. Baka hingan niyo ako ng gamot eh. Reseta lang. Correct. Anong nakasulat sa reseta? Ano yung gamot sa inyo dito? Okay, tambal. Tambal, di ba? Okay, ikalima. Di ba ininom niyo yung tambal? Very good. Here comes the six. And I need you to be listening and be quiet first. Ito na yung anim. Di ba ininom mo yung tambal na inireseta ng doktor na napuntahan mo kasi nga may sakit ka? Ininom niyo yung tambal, di ba? Pang-anim na tanong. Nung ininom mo yung tambal, yung totoo ha, may binago ka ba sa ginagawa mo sa katawan at buhay mo dati? I need a louder answer. Wala. At bakit nag-iintay kayo na may ibang resulta? Dadahan-dahanin ko, tatagalugin ko, baka tumimu na dyan sa kokote mo ang linaw-linaw, umpisang-umpisa pa lang, ang dahilan ng pagkakasakit ng iyong katawan, may mali kang nagawa dati. Correct. Resulta, nagkasakit ka. Nung nagkasakit ka, pumunta kayo sa pinakamagaling yung doktor. Kahit sino pa yun. Nagbayad kayo ng malaking halaga. Okay, may bayad eh. Bumili kayo ng mamahalin at uminom kayo ng mabibisang gamot na available sa market. Okay. Pero, ang linaw ng sagot nyo, patuloy nyong ginagawa yung mga mali nyong nagagawa sa katawan at buhay mo dati. Gagaling o hindi? Hoy, walang magic sa medisina. Walang magic sa doktor walang magic sa gamot. If you always do what you did wrong before, the result will always be wrong. Nagtataka pa ba kayo? Ang tatagal na ng mga sakit nyo hanggang ngayon, yan pa rin po ang sakit mo? Wala ka kasing kaplano-planong magbago. Mahiya naman kayo. Ang linaw-linaw ng salita ng Diyos and know Nobody could ever break the word of God. Amen? Amen. I mean it. Nobody could ever break the word of God. Romans chapter 6 verse 23. Ano ang sinabi ng Panginoon? For the wages of sin is death. Tagalog. Ang tunay na kabayaran sa ating kasalanan dapat ay kamatayan, pero mapagmahal ang ating Ama sa langi hindi ka agad na Kahit nagkasala ka na sa sarili mong katawan, hindi ka agad na matay. Binibigyan ka niya lagi ng pagkakataong makapagbago. Imbis na mamatay ka, sa kasalanang nagawa mo sa katawan mo, nagkasakit ka na lang muna. Bakit? Baka sakaling pag nagkasakit ka, may matutunan ka at magbago ka na. Kaso anong ginawa nyo nung nagkasakit kayo? Nag-inuman lang po kayo ng gamot, pero walang nagbabago sa inyo. And you expect healing. Ta na na na. Ta na na na. Ayan. Hello. May natutunan ba? Maganda ba yung natutunan? Sige, wag na kayong pumalakpak. Sabi ko nga wag eh. Oh, baka may nagtataka. Dok, pagod na pagod ka nagsasalita, ah, yung boses mo. Siyempre, nagagaral ka. Tapos, ang iniinom mo, water na may yellow? Yes. Ito po ang antibacteria. Ito po ang antibacterial, malamig na water. Tandaan nyo, pag napapagod ang lalamunan, kailangan mo ng anti-inflammatory. Pag sinabay anti-inflam, malamig, para hindi mamaga. Kita nyo, mga baliktad nga ang paniniwala. Eh, tama? Dito, alam nyo, namamatay agad ang bakteria pag sobrang lamig. Bakit? Wala silang dalang jacket. <laughs> Nakakita na ba kayo ng bakteriyang may jacket? <laughs> Kailangan mas matalino tayo sa kanila. <laughs> okay. So, tapusin na natin para hindi ho kayo hapunin. Sino ho ba galing sa malayong lugar? Hindi pa namin nabigyan ng premium dami. <laughs> okay na yan. <laughs> Ang dami. Hindi, sa tingin mo pinakamalayo ka? Boss, from? Samar. Oh, medyo malayo. Samar. Mas malayo. Ako rin, oh. Sa mga hindi nakakalam, boss, taga-Samar din po ako. Sa Marikina kumuwi. <laughs> from? Tondo? London. Uhi! Welcome back. Welcome home, ma'am. Kailan? Big, may bagong, may balikbayan. Big, <laughs> ito na yung pagkakataon. <laughs> Kailan kayo dumating, madam? No, Thursday lang, nabuksan nyo na yung balikbayan, box. Ubus, ang grabe naman, ubus na. De, ano bang, ma'am, ang London is UK, no? United Kingdom, right? Anong pera dyan? Hindi pa ako nakakita noon. Hmm. Hindi pa, hindi pa ako nakahipo noon. At higit sa lahat, hindi pa ako nakapagbulsa noon. <laughs> wala ka bang souvenir dyan? <laughs> biro lang, biro lang, Ah, oh, oh, sino pa galing sa malayo? Ito, tatay. Si Kihor. Saan ba si Kihor? Iloilo. -ilo. Ah, hindi, hindi, hindi. <laughs> malayo yung malayo. Ilang oras kayo bumiyahe? Eight. Wow, layo nga. Ang ano, Samar, ilang oras biyahe? Ten. O, palayuan na to. Eight, ten. No? Sige. Kayo, ma'am. Eight. Ale, eight, Ilang oras kayo bumiyahe? Eight ten. O, ten ang pinakamalayo. Ten ang pinakamalayo. Ma'am. Mindoro. Malayo yung Mindoro. Kaya po ako nahihirapan, bali po yung tuhod ko left. nagbasketball kasi ako. Akala ko, bata pa ako. Saan ka galing? Galing kang ABS-CBN. Ah. Galing Cebu City ABS-CBN. Niloloko mo ba ako? <laughs> Your heart is too small. Ah, okay. I let uh, my assistant handle you ha. Huh? Vic Si Victor. Big, kumain yan mag-isa. <laughs> Nawawala. Sige, sige. Sino ba ho? Galing malayo? Ma'am, from? Sambuanga. Sambuanga City. Ang salita dyan, Chabacano. Mga parang Espanyol, no? Galing ako doon. Sino ba? Ma'am? Aurora, Sambuanga del Sur. Nakakatuwa, no? Tingnan nyo, ha? Iba-iba palang lugar tayo galing, pero nagkasama-sama tayo rito. Ikaw, saan ka galing? <laughs> Ah, Jupiter. <laughs> Hindi mo siya kita, di ba? <laughs> Mamaya gumalaw yan. <laughs> Sino ba? Doon, sa malayo. Ma'am! Sa kagaling? Lugaw. Hindi ako nagtitinda. <laughs> ah, surigaw. <laughs> Alam niyo ko lugaw eh. oy. uy. Oy. Dumagete. Okay. Kayo po, surigaw. Saan mo kayo sa surigaw? Bis League. Okay. Welcome po, welcome. Sino pa? Dito, dito. Saan <laughs> po kayo galing, ma'am? Batangas. Lagi ako nando sa Maynila, ba't di kayo doon umatend? <laughs> Talaga may tama rin ang utak nyo eh, no? <laughs> biro lang ho, ah, biro ah. Wala akong mapipikon. Walo ho ang bodyguard ko. <laughs> Biro-biroan lang para masaya. Ito na naman ako. Yan. Nagkaroon kami ng sports fest eh, by basketball. Eh, nung bata ako, naglalaro ako. Laro ako. Sabi ng utak ko, kaya ko mag-crossover. Yun, crossover. <laughs> kaya, pero salamat sa Diyos, hindi kailangan operahin. Yan. So, hindi, hindi siya sakit. Injured ako, ha? Kasi yung iba nagko-comment, may arthritis yan si Doc. <laughs> Hiram maglakad. Wala ho. Injured lang. Okay? Sige. So, tapusin na natin to. Minana po ba ang sakit o hindi? hindi. O, oh, edi magpapahinga na yung mga ninuno nyo. Ngayon pala sila magpapahinga. Kung hindi minana sakit, sa pagkakaintindi natin ngayon, kanino nagmula yung sakit na meron ka? Sino may kagagawa ng sakit mo? Anong tayo? Huwag nyo kong isali-sali, ha? May narinig ako sa tayo. <laughs> Nadamay pa ako. Sarili. Hindi pwedeng kami. Ano to? Tropa-tropa? Sarili. Tama ba? Okay. At dahil inamin mo na, okay, huwag niyong kakalimutan ng petsa ngayon. Anong petsa ngayon? June 16. 16? Anniversary niyo. Anniversary niyo. Ngayon pa lang na ipagkaloob ng Panginoon ang susi sa kagalingan mo. Palakpakan natin ang Panginoon. To God be the glory. Kanina pa kita hinahanap. Mm -hmm. Burayin lang po natin, ha? Kahit na ibigay na po ni Lord ang susi sa kagalingan, if you don't know how to use that key, that key will be useless. Am I right? Bigyan kita ng susi ng kotse. Marunong ka mag-drive. Paano pag hindi? E di, hindi ikaw gagamit ng susi. So, payag ba kayo na bigyan ako ng 20 minutes more? Okay lang ba? Para maipaliwanag ko kung paano gagamitin ng susi. Mahigpit po ako sa oras. 20 minutes. Okay lang? At sa sobrang higpit ko sa oras, pag lumagpas ako ng 20 minutes. 30 minutes. <laughs> Ganito talaga to. Tumumba, brad. Injured din pala yung burning. Kay SM to? Ha? Shhh. Malaki bayad, sira. <laughs> ha? Ay, oo. Parekoy, mamaya may pakikilala ko sa'yo. Si asa na? Malis na? Ayun. Punta ka, Vic. Ayun, si, si ate galing ABS-CBN. May problema siya sa heart, tol. Si Boss Vic po. Ayan. Sige na. Ayusin mo yun. Sabi ko, tulungan mo si ate. Bigyan mo ng guidelines. Okay. So mga kaibigan, i guide ko po kayo. So, Nagjo-joke ba ako? What? Ah, okay. Sige. Mamaya mo na si Kasuel. So, ituturo ko yung susi. <laughs> Turo ko yung susi sa kagalingan nyo. Payag kayo? Yes. Question. Ikaw ba ay nagpe-pray pa kasi gusto mong gumaling? Yes. Sasagot ako. We. <laughs> Hindi nga. Yung mga malala na naniniwala ako, mayat-maya na yan. Panginoon. <laughs> Panginoon. <laughs> yung malala na. Sino ho ang mga may cancer? Sige na. Kaya ho kayo nagpunta, di ba? Para makatulong ako. Cancer po, patients. Pakitas yung kamay. One. Servic, dito ka sa kaliwa. Tulungan mo ako. Dito ko, sa kanan. Bila, taas po na kamay. One, two. Three, four, five. Six, seven. Eight, nine. Ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Labing lima sa akin. <laughs> three and a half. O, oh, kalahati lang ang galing yan. Yung ganyan ho ang taas, todong kagalingan. Yung ganyan ang taas, kalahating kagalingan. Yung ganyan ho, katiting. <laughs> Yung hindi nagtaas, anong gagawin? <laughs> Sabi ni ate, patay. <laughs> Mas malupit sa akin to. Sige, So, bakit tinatanong ko tinatanong kung nagpe-pray kayo? Mabilis lang. I want all of you to know that the Lord God really answers all our prayers. Amen? Amen. Hindi nga lang eksakto kung ano yung gusto mo. Alam anong naman ka, Lord, wala na akong pera, Lord. Lord, padala mo na ako ng pera sa Palawan, ha? <laughs> so, hindi ko padadala ni Lord ng pera. Bibigyan kanya ng pagkakataong kumita. Isa. Tama? Eh, paano ko nag-pray kayo kasi gusto niyong gumaling? Lord, may sakit po ako, gusto ko pong gumaling. Pagalingin mo na po ako. Baba-baba ang Panginoon na tihipuin ka para magaling ka na? Gagamit siya ng channel, gagamit siya ng instrument. Correct? At kung kagalingan, sakit, karamdaman ng katawan ng pag-uusapan, ang ginagamit ni Lord na pamamaraan, ang tawag sa amin, mga... Pakibasa ng malakas. Doktor. doktor. Pero may kailangan kayong maintindihan simula ngayong oras na ito. Shh. Walang doktor na nagpapagaling. O oh, ayan, nakaharap na ho kayo na sobrang prangka. We doctors are really not capable of healing anyone. Would you like to hear why? Because we cannot enter the human body and repair what is wrong inside. Hindi kami pwedeng inumin ninyo. Pagtapos na, ilul... <coughs> ano ang trabaho ng doktor? Basahin din natin sa Word of God para hindi kayo maligaw. Ang mga doktor ay taong pinagpala na makapag-aral simply to be the patients. Pakibasa nga na malakas. So, we can only guide you, but not heal you. At sa totoo lang, nag-guide naman po talaga, oh. Mm. Anong tawag nyo dyan? May narinig ako sa magot, RX? <laughs> Anong RX? <laughs> Ang tanda-tanda na, RX. <laughs> uh, prescription, recommendation, Tagalog reseta. In layman's term, gabay o guidelines. Sabi Bisaya ba? Anong tawag niyan? dyan? O reseta rin. Tama, di ba? Ako nga, hindi lang yan ang binibigay ko eh. Napansin nyo, nagpapaliwanag pa ako. So I go beyond the extra mile. Correct? At sinasabi ko sa patients ko, Nanay, yung inilista ko, na iinumin mo, Tapusin mo ng labing apat na araw, ha? Anong sagot niyo sa amin? Pakilakas naman. Pagkaharap kami. Iba yung bait nyo, pagkakaharapan, doktor, no? Yes, doktor. Opo, doc. Ginawa niyo pa kami yung bibi. Anong doc? Dala-dala <laughs> yung reseta sa butika, di diba? ba? Nakangiti pa yan? Magkano yan? Ah! Punit yung bibig. <coughs> Grabe naman pala pagkamahal-mahal naman ng gamot na mayan. Sobra naman yata ang presyo niyan. Ano bang klaseng gamot yan? May ginto ba yan? Bigyan mo ako ng panlimang araw lang. <coughs> Totoo o hindi? Di ba ikaw na ikaw yan? At alam niyo ho ba, na na-observe ko ito, that's why I decided to become a missionary one. So this is one of the primary reason which happens to be a blessing in disguise. Kasi napansin kong gumagawa, kapwa ko Filipinos, kahit sa ang lugar sa buong mundo. Ganyan ang diskarte ng Pinoy. Hmm. Ano yon? Pagdating sa gamutan at narinig nyo na ang gagastosin, ay lima hanggang sampun libo, iba kayo magsalita. Grabe! Gamutan lima libo. Sampun libo, gamut lang yan. Ganyan kayo magsalita. Pero lintik din naman ano, yung cellphone na pag-aari nyo ngayon at mga gadgets na kaya nyong bilhin at ipanregalo kahit nagkakahalaga ng 50 mil, hindi ako nakakarinig ng word na grabe. Hindi ako nakakarinig ng word na sobra. Kung kanina nasaktan ka sa aking sinabi, mas masakit ako ngayon magsalita. Ang kapal-kapal na ng mukha nyo. Makapal pa sa cellphone na kaya niyong bilhin. Aba, gamutan, may presyo, limang libo, grabe. Cellphone, 50 mil, hindi grabe. Ha? Hey! <coughs> Inatutulog natutulog na ako na Ay, nako. Ako po, pag ang pasyente ko, oh, hindi, oh. Binili niyo yung gamot ng limang araw. Okay, binili. Bakit? Sayang naman, nabili eh. <laughs> ininom nyo ngayon. Nung ininom mo yan, definitely it will take effect on you. Pag tumalab yan, gaganda at gagaan ang iyong pakiramdam. Tanong, pag maganda at magaan ang pakiramdam, bibili ka pa? Iinom ka pa? Di ba mas matalino pa kayo sa aming mga doktor? <laughs> Kapatid, kung totoong mas matalino pa kayo sa aming mga doktor, wag na kayong magpapadoktor. Yeah, kahit kailan. Di nga, what for? Di ba matalino ka pa sa amin? E eh, di you don't need us. Pagalingin mo yung sarili mo. Bakit namin sasabihin 14, kaya pala ng 5? Come on! Do you think doctors are earning pagkumpleto kumpleto gamutan nyo? Bayad na si doktor, consultation fee pa lang. Ang tawag doon, PF. Professionals fee. Ako nga ho, wala niyan eh. Tama ba? Teka lang, titignan ko kung tama yung sinabi ko. Meron hubang bang nagpunta rito na may siningil sa inyo para makadalo? So, wala ho tayong bayad. Malinaw? Okay? Ako po, pag ang pasyente ko matanda na, malambing ako sa kanila. Ano ba yung malambing pagbisaya? Baygon. Ano ba? Bygone. <laughs> bygone. Bygone. Hindi yata ako nakapag-cotton box. Narinig ko, baygon. Ma? Bygone. Bygone. Panay? Ah, sige. Hindi <laughs> <laughs> ko mag-gets. Para go. Gone. Bye nga. <laughs> sige. Ako po, pagka ang mat ang pasyente ko may edad na I call them nanay and tatay. Because I wanted them to feel na ang, ang, ang turing ko sa kanila family din para hindi mailang. Ang anta ko, nanay o kaya tatay. Nanay. Tatay. Gusto kong tinabay. <laughs> Ililista ko po yung bawal, ha? Huwag mo pong kakainin yan. Mahilig po ako maglista niyan. Okay? At lahat po kayo, magkakaroon tag-iisang kopya, libre, walang bayad, ng guidelines na ginawa ng inyong lingkod. Depende sa mga sakin nyo. Kaya nga may nakaredy na sa likod, oh. oh pero hindi pwedeng bigla bigla pupunta noon. Aayusin natin yung system. So, sa guidelines ko, nililista ko yung bawal at sinasabi ko, Nanay, wag mong kakainin yan. Bawal yan. Anong sagot nyo sa amin? Okay. Pakilakas. Okay. Opo, pagkaharap kami. Iba yung, di, totoo yun, iba yung aura nyo pagkaharap yung doktor. Ang baba yes, doktor. Apadak. Pagdating sa bahay, kanya-kanya kayong talino. Konti lang naman, masama ba yun? Titikmang ko lang naman na. Ah. Paminsan-minsan lang naman at may okasyon. Naiintindihan na ni Lord yon. At ang pinakamalupit mong palusot matanda ka. Pwede akong kumain yan, may gamot naman eh. Hello. So tapusin na natin to para magkauwi na. Sa madaling salita, ikaw pala mismo na may sakit, alam na alam na alam mo ng bawal kahit anong palusot, katuwiran dahilan, kinakain mo pa rin. Dahan-dahan. Bawal, kinakain mo pa rin. Gagaling o hindi? Hindi. hindi. Hindi? O, oh, mamayang gabi, pag uwi, mag-pray. Total, Sunday eh. Mag-pray ng mataimtim and then, tanungin mo yung sarili mo. Wag ibang tao ha? Sarili mo. Paano nga ba maipapadala ni Lord yung galingang matagal mo nang pinagpe-pray sa Kanya? Ayan, direct. Pa-focus po itong board lang. Wag ako isama. Eh, to Yan. So mga kaibigan, huwag ako tingnan nyo yung, bo yung uh, board. Lahat ng gusto nyong itanong sa buong mundo, kahit sa hospital, sa pinakamagaling na doktor, kung bakit hanggang ngayon may sakit ka pa rin, nasagot na po ng nakasulat dyan. Hmm. Bawal, kinakain nyo pa rin. Gagaling o hindi? Pwede ka pang lumala. Tama? Tapos, direct, ako na. Tapos, pag malala ka na, syempre, iiyak-iyak ka na naman kay Lord. Panginoon. Hirap na hirap na ako sa sakit ko. Hindi mo ako pinagagaling. Ano sagot ni Lord? Eh di wow. <laughs> Si Lord pa sinisi mo? Titigan mo nga ako? Si Lord pa kino-question nyo? Talaga? Ha? Tapos hindi pa yan ha? Naririnig ko itong mga mag-asawa nagbubulungan. Naninisi kayo ng ibang doktor. Diyan kayo magaling. Diyan kayo magaling. Sasabihin ng asawa, lipat tayo ng doktor. Tatanungin na siya, o oh, bakit? Mahina yung doktor ko. <laughs> Alam niyo, pag naririnig ko yun, liliit po ako. Parang gusto ko sumuot sa ilalim ng lupa. Imagine, nakagraduate ng medisina, nakapasa ng board, nakapag-specialized, ang tawag niyo Mahina. Pwede kayo na magaling. iyang iyan naman kami sa inyo, no? Hindi pa yan. Meron pa akong isang laging naririnig na hindi ko makomprehend. Bulong-bulungan din ang mag-asawa. Lipat tayo ng doktor. O bakit na naman? Hindi ako hiyang. ano yung hiyang? Ano kami, shampoo? Sumusunod sa galang. Ginagawa nyo kami shampoo. Okay. So, mga kaibigan, tapusin na natin para mabilis. Sa doktor ba nakasalalay ang kagalingan? Hindi. O, nali naging malinaw. Kanino? Sa Panginoon, kung gagawin mo na simula ngayon ang tama sa sarili mo. Lagi ko po itong sinasabi, pray kayo ng pray, pray kayo ng pray, pero you are not doing the right things for your own body and your own selves. How can the Lord answer your prayers? So, healing is between you and God. Amen? We doctors are just the bridge to get you there. Correct? So we can only guide you, but we cannot heal you. Alam niyo kung ba't itinuro ko ito? Itong nakaboard? Pag tapos na itong health forum, kanya-kanyang uwi na tayo. Eh. Hindi ko naman kayo masusubay ba yan? Kasi doon ako nakabase sa Maynila. Tama? So hindi ko alam kung yung natutunan nyo, susundin nyo. Kaya diniscuss ko yung nasa board. Pero ang hindi nyo alam, habang nandito kayo, nagpakabit po ako ng CCTV <laughs> sa lahat ng tahanan nyo. Oo <laughs> nga! At alam nyo kung ano pinakabit ko? Mata ng Panginoon. Sabi ko nga lagi, makakapagsinungaling ka sa doktor mo, yes. Makakapagsinungaling ka kahit sa sarili mo, Yes pero hindi ka hindi mo kaya magsinungaling sa mata ng Diyos. At alam nyo, modesty aside, ang inyong lingkod, lahat po ng pasyente ko kasama sa aking mga prayers every day. At siguro naman po, halata nyo na malakas ako kay Lord. Halata? At ganito ho akong manalangin. Panginoon, yung mga pasyente kong tunay na masunurin inyo po agad pagalingin tama di ba lord yung mga pasaway inyo nang kunin <laughs> alam nyo na eh malakas ako <laughs> sa So, sa doktor ba nakasalala yung kagalingan? Yes. Kanino? Yes. Sa Panginoon, kung gagawin mo yung tama sa sarili mo. Ano trabaho ng doktor sa buhay nyo? Guide. So, payag ba kayo? Si Doc Ato ang mag-guide sa inyo? Yes. And all of you will be given one copy each. Makinig yung mga nasa likod, ha? Libre, walang bayad. Tag-iisang kopya po kayo nang mga guidelines kung ano ang kailangan mo. Sa guidelines po na matatanggap nyo, nakalista doon ano yung dapat mong gawin. Kasi may dapat ginagawa. Kailangan may, may inhale, exhale. May pagpapapawis. Nakasulat na yun doon. Guidelines nga eh. Okay? Nakasulat doon ano yung pwede mong inumin. At sa ilalim, nilista ko yung mga bawal na pagkain. Depende sa sakit na meron ka. So, yung mga nakalistang bawal, may guidelines ka na. Alam mo na. Tama? Ang suggestion ko, iluto nyo araw-araw. Yung mga bawal? Oo nga. Araw-araw iluto nang mawala ka na. <laughs> At least, hindi, uy, bawal pala to, luto natin. <laughs> Oh, wala nang maang-maangan ngayon. Alam nyo na, tama? Dalawa kasi yan. Sin of omission and sin of commission. <laughs> okay. So, ang trabaho ni Dok Atoy sa buhay mo ay? Guide. Sino ang gagawa? Sarili. Hindi pwedeng kami. Ano to? Tropa-tropa? Paano pag may absent? <laughs> Sarili. Tama. At magdo-drawing ako... Kasi ganitong klase yung guidelines nyo. Huwag niyo pagtawanan. Anong nakita niyo sa drawing ko? <laughs> May narinig ako sumigaw ng mushroom. <laughs> puno! Di ba ang puno ay nagkakaroon po ng bunga? Mataas ang bunga, gusto natin tanggalin, gumagamit tayo ng sungkit. Sa Tagalog, we call this sungkit. Dito sa inyo. Apuit. Ano ba? <laughs> Ang bingi-bingi ko naman. Kuhit. ku -kay. Kuhit. Tama. Tama ba? <laughs> Niloloko nyo na ako. Kuhit. So, sa Tagalog, pag sinungkit, dito, kuhito nato. Kasi gusto ko matutong magbisaya. Siyempre, unti-unti lang. Kaya marunong ako gamay, gamay lang, gamay. Kadyot lang ba? Kadyot, kadyot. <laughs> okay. Napansin ko, na-observe ko, karamihan ng mga let, uh, karamihan ng mga, maraming mga words na letra lang ang difference sa Tagalog eh. Yung letter I sa amin, nagiging o sa inyo. Diba? Sa amin, Kain sa inyo, kaon. Kanin, kanon. Bigas, bugas. <laughs> Ulitin natin. <laughs> tama, tama. Alright. Sa amin, Didi sa inyo, Dodo. <laughs> Tapusin ko na, gagabihin tayo. <laughs> Ang sarap pa sana makipagkwentuhan sa inyo. Ano bang gagawin ko? <laughs> Ayan, nawala ako. <laughs> At dahil nawala ako, balik tayo sa umpisa. Good morning! <laughs> ah, sungkitin natin yung bunga. Nasungkit na. Kayo, tatanungin ko, pwede pa bang magbunga o hindi na? Bakit? Okay. Thank you, thank you. Englishin ko lang, ha? Because the roots are still there. Okay? So, pwede pa rin magbunga yan. Kaya ko in English, magkaiba na naman tayo. Sa Tagalog ito, ugat. Dito sa inyo, o gamot. Sa Tagalog, ang gamot, iniinom. Dito sa inyo, tinatanim. <laughs> Kaya pag dito, bumili ako, pabiling gamot, bibigyan nyo ko ugat. <laughs> gulo-gulo <laughs> So because the roots are still there, may posibilidad na magbunga pa rin. Tama. Pwede pang madagdagan yung bunga. Eh. Mga kaibigan, yan ang katawan nyo din ang kola sa drawing. Para mas madali nyo ako maintindihan. Yung bunga it represents your sakit. 'Di ba? Ang sakit ay bunga ng kapabayaan. Bunga ng katigasan ng ulo, bunga ng walang pagmamahal sa sarili, pwede nang kasakit, bunga na 'yon, resulta. Yung panungkit, it represents gamot pagtagalog, dito sa inyo tambal, sa ilokano agas, sa bicolano bulong, sa kapampangan panulo, sa mga taga-tugigaraw uro sa mga Chabacano Medicina. Sa probinsya ko, Synthetic Drugs. Sabi <laughs> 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 ni ba, wow. <laughs> okay, yung panungkit, it represents operasyon. It represents chemotherapy and radiotherapy, dialysis, and even insulin. So lahat ng sakit, na pwede niyong maisip, ito lang po ang gagawin sa ospital, wala na tayong nakalimutan. Yan lang po lahat yun. Okay? So, dahan-dahanin natin. Ang trabaho ng sungkit, tanggalin ang bunga. Tama? Eh, yung ugat ng puno, the roots, matatanggal ba ni sungkit? At dahil nandoon ang roots, pwede ulit magbunga kahit ilang beses natin siyang sungkitin. Ganon din po sa katawan ninyo. Tingin. Gamot and synthetic drugs, tambal or synthetic drugs, they are like sungkit. They can address the pangalan of your sakit. Eh yung pinagmulan, ba't ka nagkasakit? Natanggal ba? Kaya pala ang sakit, paulit, ulit. Kaya kayo may maintenance. Are you getting it now? Ang trabaho ng operasyon, nagtatanggal siya ng bukol. Okay. E yung pinagmulan, ba't nagkaroon ng bukol? Natanggal ba ng operasyon? Kaya pala yung bukol, kahit ipa-opera nyo, babalik lang ulit. Maglipat-lipat lang siya sa parte ng katawan ng pasyente. Ito, sample. Yung mga babae, karaniwan tinutubuan ng bukol sa matres. Familiar ba kayo sa matres? Yung kaliwaan niyan, mierkoles pag umangat Webes. <laughs> pag dinala nyo yung bukol sa matres, ooperahin namin hysterectomy. Natanggal yung bukol kasama yung matres. Pagka po both, TABS o, Total Abdominal Bilateral Hysterectomy Surgical Operation, TABS o. Natanggalan na ng matres. Same patient, bukas makalawa, tutubuan ng bukol sa suso. Sa Tagalog po, suso ito. Sa inyo, dito? Tutoy? <laughs> Di na. Seryoso? Iba ang tutoy sa amin. Hindi <laughs> nga. I therefore conclude, ang tutoy, pag lumipat ka ng lugar, lumilipat din. <laughs> Hindi nga tutoy. Sige, tutoy. Pag dalawa. Pag isa, one toy. <laughs> Dok, may bukol ako sa one toy. <laughs> eh, dalawa, two toy. Cute, <laughs> no? Two toy. Sa Iloilo -ilo nga, iba eh. Huwag na natin pag-usapan. Sino, sino may taga Iloilo? -ilo? May taga Iloilo -ilo rito? Di ba iba sa inyo, Suso, no? Ano sa inyo yan? <laughs> o, kita nyo, huwag sabihin, naka-live. okay, sa breast. O, oh, yan ah, breast. Inoperahan ng matres, tinubuan ng bukol sa breast. Pag dinala nyo sa ospital, tatanggalin namin yung bukol, ang tawag doon, lumpectomy. Pag bukol lang. Pero pag buong breast, mastectomy. Natanggalan ng matres, natanggalan ng breast. Same patient, babae pa rin, tutubuan ng bukol sa leeg. So, pag dinala niyo sa ospital, tatanggalin namin yung... <laughs> Anong leeg? <liig? laughs> ano yung manok? <laughs> Kampante lang yung sagot niya eh. Leg. <coughs> Salbahit tong mga taga Cebu. <laughs> yung buko lang. Okay. <laughs> Hindi gano'n ang pagkakasunod-sunod, ha? Minsan, pwedeng mauna sa breast ang bukol. Pag pina remove mo, susunod naman sa ovary. Susunod sa leeg. Pwede rin mag-start sa leeg tapos sa breast, tapos sa ovary. Kasi iisa lang po ang root cause, hormonal imbalance. So, hindi solusyon talaga ang operasyon. Tama? Kasi yung babae, pakinggan nyo, natanggalan na ng matres, natanggalan na ng tutoy. Pag uwi sa bahay nila, lalaki na siya. <laughs> aba! Aba, aba, aba! Wala, wala nang matres, wala nang tutoy, wala nang silbe. <laughs> kaya ang tawag sa kanya ng asawa niya, pre. <laughs> kaya huwag kayong magpapa-opera. Ano, yun ang pinunta ko rito. Ano gusto nyo? Opera o tunaw? Sino may mga bukol? Yun, ang dami. So, ano gusto nyo? Opera tunaw? Tunaw. May dala kayong kandila? <coughs> Tawas muna. <coughs> ah, sige. Hoy, kaya humaba yung 20 minutes ko dahil puro kayo si Raulo, ha? Pa sabi nyo, ako mahaba, ha? Okay. Ang chemotherapy at radiotherapy, ang trabaho niyan, nagpapatay sila ng cancer cells. Okay. E yung pinagmulan, Paano ka nabuhaya ng cancer cells? Natanggal ba ng chemo at radiation? Kaya pala ang pasyenteng may cancer, kahit pa magpa-opera ka, magpa-chemo, magpa-radiation, brachy, cobalt, bumabalik lang ulit ang sakit na cancer. Kaya nga, sa ospital, meron kaming terminology na recurrence. Recur, pagbabalik, relapse and remission. Bumabalik po yan kasi nandun pa rin ang pinagmulan. Ang dialysis, meron ba rito? Di na mataas creatinine candidate for dialysis. Okay. Ang trabaho ng dialysis, pinabababa lang ang bilang ng creatinine sa loob ng katawan ng pasyente. Eh yung dahilan, dahilan, Ba't tumataas ang kreya ng pasyente? Sira o mahina ang kidney ng pasyente? Marerepair ba ng dialysis yung kidney? E di habang buhay din po ang dialysis. Ang trabaho ng insulin, pinababagsak niyan ang bilang ng glucose o blood sugar sa katawan ng pasyente. E yung dahilan ba tumataas yung glucose ng pasyente? Sira o mahina ang pankreas, marirepair ba ng insulin yung pankreas? E di habang buhay din ang insulin. Kapatid, ano trabaho ni Doc sa buhay nyo? Sino talaga ang gagawa? Sarili. Ano ang dapat nyong gawin sa pinag-uusapan natin puno? Tanggalin ang roots, ugat. Pag natanggal ang ugat, kamusta puno? Patay. Kamusta pasyente? <laughs> Ayoko na. Uuwi <Uguyan> na daw. Pakas. <laughs> Sira ulo talaga kayo. Isipin niyo, iba alas 8 pa nandito. Sinagang mag-intay, nakinig. Nung patapos na, patay din. <laughs> sila, sir, dumayo pa. Galing Samar, galing Surigao. Ay, patay din na. Ah. <laughs> walang kwentang seminar to. Ay, <laughs> mga walang ya. <laughs> ugat po ito. Ugat po ito ng sakit, hindi ho ng pasyente. Anong patay? Pag natanggal ang ugat, yung puno, patay. Yung pasyente, ay, salamat sa Diyos. <laughs> May sakit pa o wala na? Pag wala ka ng sakit, kakailanganin mo pa bang bumili o uminom ng gamot? Pag hindi ka na bumibili, tumiinom ng gamot, ano tawag sa'yo? Gumaling. So, ladies and gentlemen, totoo bang pwedeng gumaling? Guys, napakatagal nyo nang ginagamot ng sakit nyo. Totoo ba? And this is now God's perfect time to give you an opportunity. Ang binibigay ni Lord sa atin pagkakataon, tayo ang gagawa. He can't give you healing. You need to work for your healing. Correct? He is giving you an opportunity. To get rid of the root cause, not the diseases. Tanong nung marami sa akin, Dok, tatanggalin namin yung roots. Ano ba ang roots ng sakit namin? May mahina kayong organs, sa loob ng inyong katawan, kaya bumagsak ang inyong immune system. For your information, ang immune system ang kaisa-isang nilikha ni Lord na doktor at inilagay sa loob ng katawan natin. Kung buhay ang immune system mo inside, wala kang sakit. Dapat ngayon. Bakit? May protection ka eh. Kaso bagsak ang immune system mo ngayon. Kaya ka may sakit. Tama? May nagtanong, paanong bumagsak yung immune system namin, Dok? Dahil marami kang organs na nangihina. Bakit nanghina yung organs po namin? ba diba inamin nyo na kanina na may mga mali tayong nagawa sa buhay at katawan natin dati? Agree or disagree? Topic natin to kanina. Ang English neto, wrong lifestyles. Ano yung wrong lifestyles, Doc? Tingin sa harap. Imbis na marami kayong naiinom na tubig araw-araw, ang hilig nyo sa masasarap na inumin. Totoo o hindi? Maraming pamilya rito, hindi pa rin nakakakain ng walang soft drinks. Hindi makapagmeryenda ng walang juices. Nanay, tatay, lolo't lola, lalong-lalo na'y nakikinig sa ibang bansa. Nanay, tatay, lolo't lola, heart to heart talk. Hindi ka ba nahihiya? Sa loob ng tahanan nyo, kayo na po ang matatanda. At bilang matatanda, ay dapat nagsisilbing magandang halimbawa sa mga bata, aba naman, kayong matatanda pa po ang nangungunang gumagawa ng mali. Hindi kayo nahihiya? Tapos, umiiyak kayo pag may sakit ang anak nyo? Umiiyak kayo pag nagkakasakit ang apo nyo? Anong iniiyak-iyak mo? Nagbunga na mga panlalason nyo? Sorry po ha, I know my words are hurting, but this is reality for God's sake. Tayo, I don't know kung ma maaalala mo pa to, kung ganito nga tumakbo ang utak nyo. Tayo, very blessed. Why? Nakapaglaro tayo sa kalsada. Patintero, tumbang preso, loksong baka, agawang base, tagu-taguan, Chinese garter, piko. Which means, naarawan tayo. Pinawisan tayo. Nakapag-exercise tayo at higit sa lahat, nagkaroon tayo ng maraming kaibigan. Pero that was before. Ngayon, sagutin nyo ko, mga magulang na magagaling, bakit siyang anak at apo nyo ngayon, sa loob ng, ng bahay nyo, radiation ng gadgets at cellphone, ang kaharap ilang oras, araw-araw. Titigan mo ko, hindi ako nagbibiro. Tumingin ka sa akin, You are killing your own kids. Mahiya ka naman. Ang linaw-linaw, gadgets and cell phones should only be given if the kid is already 12 year old above. Dahil meron na silang immune system. Eh sagutin mo ako. Ano ang rason? Tatlong taong gulang pa lang ang anak mo nakahawak na na cellphone. Nag-iisip ka bang magulang ka? Ha? O wala ka na talagang isip? Ang tatamad nyo kasing mag-alaga. Damit. Takat tayo, pre. Ano? Ano? Taas ang kamay ng mga magagaling na magulang. Wala na. Nahurot na sila, nahurot na. Hurot na ba? Hurot na. May natutunan ba? Grabe, no? God, to God be the glory. Eto, mariricol nyo to. Yung mga lalo na yung kabatch mga seniors. <laughs> Nung panahon natin, ang mga babies, binibilad tuwing umaga sa arawan. Naalala nyo? Ako nga, binilad ako ng nanay ko limang araw. <laughs> Tapos nakalimutan niya akong balikan. <laughs> Akaladaing ako. <laughs> Bakit binibilad ang baby? Very good. Pampatibay ng buto, pampalakas ng baga, pampalakas ng resistensya. Correct! That was before. Sagutin mo ko, magaling na magulang. Bakit siyang mga anak at apo nyo ngayon tanghali na tulog pa rin sa loob ng kwartong de ergon? O oh, edi ikaw ang pumapatay sa anak mo? Wala na nga kaibigan eh. Bakit? Sa loob ng bahay naglalaro? Siya lang mag Ang kalaro virtual? Nyah! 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 Kamusta magagaling na magulang? Ha? Ano? Debate tayo, gusto mo? Ganyan ba ang tamang pag-aalaga ng mahal na anak? Tanungin mo nga yung sarili mo. Happy Father's Day. o, oh, ito nga pala, may wa warningan lang ako. Ito naman mga lolo't lola. ah, ito mga konsitidora. Pagbigyan mo na yung apo ko, kawawa naman. Tatampalin kita, mais ka. Hindi pwede pagbigyan. Basta mali, mali. Ha? Mga lolo't lola. Ha? Tandaan nyo, hindi nakamamatay ang iyak, pero nakamamatay ang radiation. Psst. Hayaan mong mag-iiyak yan. Hayaan mong umiyak ng umiyak. Ang pag-iyak, healthy sa baga. Ang cellphone, unhealthy sa baga. Huwag mong ituro. Eh. Anak ko ba yan? <coughs> may tinuro sa <siya> akin. <laughs> hindi. Kung hindi niyo mapigil, limit them. May right time. Tama? O, oh, anak. Nakukuha yan sa usapan. Anak, papahiraming kita. One hour lang. Bukas naman. Hello? Sige, magdamag. Basta may deal tayo. Sige. Para mapatunayan ko sa inyo, na malaramdaman mo naman sa sarili mo kung totoo mapagmahal ka magulang eh. I have, I will share with you one psychological test na you need to do alone para malaman mo if you are, are really a loving parent or not. Are you ready? Kasi nyo? 20 seconds lang to. Are you ready? Pag uwi nyo sa bahay nyo, kailangan walang ibang tao, ikaw lang. Mauupo ka sa isang lugar na walang ibang nakakakita. Mauupo ka, sala o kwarto, tapos, habang nakaupo ka, pumikit ka, and you need to imagine. Pagpikit na pagpikit mo, 20 seconds ha? Imaginin mo, karga-karga mo ang pinakamamahal mong anak na nag-aagaw buhay. Tumitirik ang mata, sumusu ka ng dugo, at sumisigaw sa'yo, hindi ko na kaya, tama na pagkaya ng utak mong pumikit ng mahigit 20 seconds, ituloy mo lang yung ginagawa mo sa anak mo kasi handa ka nang mawala siya sa'yo ngayon pa lang. Pero kung ayaw mong ituloy ang ganyang klase ng imagination, kapatid, may panahon pa tayo, magbago ka na. At ngayon ang umpisa. Tingnan mo to, pinokus pa ako. <laughs> may natutunan. Hindi ho ako galit ha. Alam nyo, ginagawa ko po ito araw-araw sa mga kaharap ko. Bakit? Isa lang ang purpose ni si eh. Sa umaatin sa aking daang-daang pasyente, isa o dalawang magulang lang ang totoong matuto at magbago, eh di may nailigtas akong bata araw-araw. Happy na ako doon. Tama? Eh, paano kung limang magulang dito ang matuto? Pwede oh, maraming bata ako matutulungan. Correct? E, eh, araw-araw. Hmm, e, di dumadami ang tao sa Pilipinas. <laughs> Hindi namamatay agad. <laughs> okay? So, ano pa yung mga maling wrong lifestyles natin? Nakaranas tayo ng escalator at elevator. Second floor lang, ayaw nyo na maghagdan. Ang tawag dyan sa Tagalog, katamaran. Right? Nakaranas kayo ng trike at tricycle, pedicab, padjak, kabilang kanto lang ang pupuntahan kasi may bibilin, nakaupo agad kayo. Ang tawag dyan, katamaran. Yung mga ninuno natin, correct me if I'm wrong, yung mga ninuno natin, lubak-lubak pa ang kalsada, kilo-kilometrong layo, lalakarin nila, makapag-aral lang. Tayo, Ewan ko kung alam nyo, very blessed tayo sa panahon ngayon. Why? Kasi patag na ang kalsada natin, pero kabilang kanto lang, iuupo nyo pa rin. Katamaran yan. At nakasulat sa salita ng Diyos, laziness is one of the de seven deadliest sins. Matinding kasalanan pala ang katamaran. Tapos nakikita kong suot-suot ng mga Pilipino ngayon, hindi bali ng tamad, hindi naman pagod. <laughs> Iba talaga. <laughs> so, sa madaling salita, yung mga wrong lifestyles natin, one word, four letters, nakasulat sa Word of God, kasalanan. Amen? So, ang pinagmula ng karamdaman, sariling kasalanan. Agree or disagree? At ang ating kasalanan, Panginoon ang magbibigay ng kapatawaran. Tama? Pero nasa Diyos ang awa, nasa tao ang? So, kailangan may gawin. Ano ang gagawin nyo? iga ko kayo. Okay ba yan? Ano kailangan ng organs mo para lumakas? Kayo masusunod. Kailangan nyo ba ng nutrisyon? O kailangan niya talaga ng lason? Ano, sagot niyo lahat? Check. Eh bakit puro laso na gamot ang araw-araw niyong iniinom ngayon? It doesn't really make sense, ha? Huh? At dito nasira ang science. Psst. Pinipilit ng science na matalino pa siya sa Diyos. Oh, come on. It will never happen mauubos tayong sanlibutan, mamamatay lahat ng scientist, pero mananatiling buhay ang salita ng Diyos. Amen? Tapos, itong pinakamasaklap na katotohanan ngayon, Psst! ikaw, mas bilib ka, kaya tinatangkilik mo ang likha ng sensya at hindi ka tumatangkilik sa likha ng Diyos. May tanong si Lord sa iyo, Where is your faith, my dear children? Patunayan ko kung nasa ng paniniwala nyo hanggang ngayon. Pag ang ibinibigay namin sa inyo ngayon, ang dami tanong, ang dami takot, ang dami duda. Nung lason ang ibinigay sa inyo noon, Abaw! Walang nagtanong, walang natakot, walang nagduda, basta isinubot nilunok mo pa. Wala na talaga. Totoo, hindi. Titigan nyo, ang linaw-linaw na ito, napakasimple. Pag nutrisyon ang ibinibigay namin sa inyo, may tanong, may takot, may duda. Pero nung chemical ang ibinigay sa inyo, walang tanong-tanong nga nga. So, na-brainwash ang paniniwala mo ng science. Hello? Ayun, sige. So, kayo tatanungin ko, ano gusto mo para sa organ mo? Nutrisyon o lason? Dalawang guidelines ang dala ni Doc Atoy. Meron akong nutritional guidelines, meron akong chemical guidelines. Hahatiin ko. Sino ang gusto ng nutritional guidelines? Wala nang hahatiin. Ay, sino ang gusto ng chemical guidelines? Chemical. Gusto mo? Tayo ka na. Vic! Ito na, chemical guidelines. Mam, Ma tayo ka. Ma'am, tayo. Oo, oh, nagtas ka ng kamay, di ba? Punta po kayo kay Vic. Ayan. Pare, chemical guidelines kailangan niya. The rest, nutritional guidelines. Okay? Kay Vic. Yeah. Thank you. Okay? So, lahat ng na naiwan, walang gusto sumama? Nutritional guidelines. Okay. Saan tayo kukuha ng nutritional guidelines? Buburain ko to ha? Ladies and gentlemen, to formally close and conclude health forum with Dr. Atoy today, iiwanan ko po kayo ng salita pa rin ng Diyos. Revelations 22 and verse 2. Ah, Revelations 22 verse 2 and Ezekiel chapter 47 verse 12. Okay? Kasi maraming nagtatanong sa akin, lalo na yung mga follower, Doc, ano ang pinagbasihan mo ng nutritional guidelines na ipinabibigay mo. Salita pa rin ng Diyos ang basis ko. So, eto, salita ng Diyos, hindi salita ni Doc Atoy. Tama? Okay. Pagka salita ni Doc Atoy, huwag maniwala, tao ako. Pero pag salita ng Diyos, I think dapat lahat tayo maniwala. Correct? Okay, basahin natin. Ano ang sinabi ng Panginoon? tinanim ko ang mga halaman at puno upang ang mga dahon at bunga nito ang magsisilbing kagalingan sa lahat ng uri ng karamdaman ng buong nasyon. Kapatid, sino po nagsalita? Panginoon. And The Lord promises healing. Shh. Hindi lunas, hindi relief, hindi remedy, hindi control, hindi therapeutic. Ang pangako ng Diyos, healing. Kaya pala, walang komersyal ang kayang gumamit niyang salita na yan. Hello? May narinig ba kayo? Kasi hindi kayang ibigay ng commercial yan. Kay Lord lang galing ang healing. Amen. Amen. Ngayon, let's ask the Lord once again. Lord, how can we achieve healing? We need to hear this. Sabi niya, para sa kagalingan, use dahon at bunga galing sa puno at halaman. Wala namang binanggit na chemical, di ba? Huy! Kaya pala, yung mga ninuno natin, humaba ng gusto mga buhay nila. Tumanda sila na walang mga sakit. Tama? Bakit? Walang chemical nung araw. Nung nauso chemical, umiksi buhay ng tao. Tatao? Hmm, kaya pala, yung mga ninuno natin, ganyan ang nangyari. Ngayon, Dok, ano ang meron sa dahon at bunga? Hindi nyo kailangan mag-high school para maintindihan to. Tingin, yun bang mga dahon at bunga galing sa puno at halaman na nilikha ng Diyos? Yung dahon at bunga. Ang laman ba nila, nutrisyon or lason? ang talino talaga ng Diyos. Di ba, nutrisyon ang kailangan ng organ natin na nangihina? Ngayon, kapatid, you attended already, so this is now the time for me to challenge you. Chinachallenge kita. Kapatid, baguhin na natin yung mali nating lifestyle. Dati, mas marami kayong araw-araw ipinapasok na lason. Kokonti ang nutrisyon. Totoo o hindi? Ngayon, balik ta natin. Simula ngayon, ikaw naman maging mabuting ehemplo sa tahanan mo. Pwede? Pwede bang mas marami naman ang nutrisyon, babawasan na natin ang lason? Pwede o hindi? Ngayon, pag nagampanan mo yon, ikaw ang sasagot. Simula ngayon, mas marami ang nutrisyon, makaka-recover ba ang organ? Pag naka ang organ, magtatrabaho pa sila ng maayos. Pag nagtrabaho sila ng maayos, may sakit ka pa. Pag wala ka na sakit, kailangan mo pa bang bumili o uminom ng gamot? Pag hindi ka na bumibilit umiinom ng gamot, ano? Tawag sa'yo? Gumaling. So kapatid, pwede bang gumaling o hindi? That's the completeness of my presentation. Sa narinig at nakita nyo ngayon, pwedeng gumaling? Pero wala pong magic. Hindi pwedeng may iinumin ka lang, iintayin mo. Ayan na. Ayan, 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 malapit na. Ayan, ayan, tatal. -ta. <laughs> Walang magic. May proseso. Meron? May disiplina. May tamang pagsunod. May pagbabago. At higit sa lahat, pagbabalik-loob sa Panginoon. Palakpakan natin ang Panginoon. To God be the glory.